welcome back to our channel. And if you're new here, please click on subscribe. And kung nagbabalik kayo, welcome back. So today, I'm gonna show you yung laman ng fridge namin. It's Thursday today, so I know medyo paubos na yung laman niya. And kagigising ko lang. And I just felt like vlogging about the fridge kasi I know lahat tayong mga moms, problema natin yan, yung laman ng fridge natin. So anyway, I'm gonna show you our fridge. Charan! So, here's our fridge. Anyway, nag-turn lang ako, diba? Ito yung laptop ng husband ko kasi we both work home-based. So, kung makikita ninyo, dito lang siya and then pag-turn mo fridge, kaya tumataba kami. So, anyway, here's our collection of fridge magnets. At ayan, ang daming mga receipts. Typical style lang ng ref, yung super dami ng receipts na hindi na tinatanggal. Anyway, here's our fridge. So, ayan, napakakalat. Super kalat niya. Hindi ko na siya maasikaso. Pero, once in a while, nag-grocery kami every Saturday or Sunday, depende sa time. And, yun, maayos siya kapag ganun time. Pero, kapag mga Thursday na, my God, look at that. Super grabe. Ang daming kalat. Oh my God, mga 2 weeks na siguro to ditong natirang ulam na to. Adobong pusit. Tatanggalin ko na siya, ha? So, ayan yung laman ng aming fridge. And, grabe. Super kalat. Minsan yung hindi mo na talaga namamalayan na kalat na lang. So, ayan o. Maraming mga natitira ng mga kung ano-ano na nakabukas. Chocolates na nakabukas. Tapos, hindi naman inuubos. Ito yung corner ng mga kids. So, actually, medyo tipid pa sila ngayon. Kasi, palaging nauubos to pag Thursday na. Nauubusan na sila ng Yakult or Dutch Mill. Mga konti na lang yan pag ganitong time na. Pero ngayon, medyo tipid sila. Hindi sila masyadong uminom nun. So, anyway, yun yung naman ng first sa fridge part namin. And then, this one is the freezer. So, bottom freezer kami. Hinihila siya. Kasi I prefer bottom freezer. Mas mabilis siyang lumamig. Diba? Yung lagay ng ice. Yan. Nabayan. Okay. Tapos, ayan. So, that's just typically it. Kasi, nagsastock ako ng ulam from the market. So, apart from the grocery from the market, pero ngayon, wala akong stock kasi hindi kami nakapag-market dahil nga nag-hotel kami last weekend. So, yan ang laman ng aming fridge. I'm sure, ganun din lang sa inyo. Madaming kalat pag ganitong type na. Except for yung sa mga yayamaning fridge. So, there. So, thank you for watching and I hope I can show you kapag bagong groceries na medyo organized siya and bagong linis yung fridge. So, thank you and please click on subscribe for more videos. Bye!